Good morning guys. Pagdaan. Punta tayo ng Makati location na Ross Boulevard, Pasay City. It's Friday. It's traffic. Gulat ka no? Traffic po sa EDSA, kaya dito muna tayo dadaan para matraffic din. Ross Boulevard. It's Friday, December 20. Woohoo! 5 days more. It's Christmas. Yay! Regalo ni Ninong. Merry Christmas, Ninong. Oh no, it's also traffic here. What happened to the world? Assalamualaikum. Alhensoba, Mal Philippines. Sa Tisa Itnin o Itnin. Anasyokol Mal Saik. Tarok, habibi. Also traffic. You know guys, every Friday here in the Philippines it's always traffic. All roads are not empty. Hit ko na araw sa pagdadrive yung Friday. Ang hirap po. Traffic, lalo sa gabi. Central Bank of the Philippines, pero hindi tayo mapasok dyan. Kasabi mo naman ako, suplada mo naman yun. Service road po ito ng Ross Boulevard na dinadaanan natin. Traffic kasi, kaya dito na tayo naman. Oh, MMDA clearing operation. Nagki-clearing po sila. MMDA clearing operation para mawala yung mga sagabal sa kalsada.
guys sa Buendia walang mga truck na dumadaan kaya hindi masyado traffic. Pero nandito naman yung mga bus na biyaheng Quezon City, Makati, Mandaluyong, Guadalupe, Via Baclaran, PITX, saka mga biyaheng Luzon guys, dito rin dumadaan galing Las Piñas. Kaya tambak ang bus dito sa Buendia. Tulog ka na naman. Guys, doon sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe po kayo sa aking channel. Pinutin nyo lang po ang subscription button at saka bell para sa notification. Kasi hindi ka makakatulog, maingay ako eh. Maingay ako, hindi makakatulog. Traffic din guys dito hanggang Makati na kasi ito. Dadaan po tayo sa barangay San Isidro, Makati City. Hindi po tayo dadaan ng Palanan. Iwas na kaunti sa traffic, pero kahit saan ka lumusot traffic kasi Friday. Tarok di Wajid Moskila, Wajid Sayara, Wajid na Paratro Mini-Mini. Welcome to Makati City. Parang hindi na matraffic sa Buendia. Dito na tayo dadaan. Dadaan sana ako guys sa Finlandia. Kaso medyo maluwag naman traffic dito. Buendia. Traffic lang dito guys sa stoplight. Ayan po mga bus na yan guys, biyahe ng EDSA punta ng Monumento, Quezon City. Mayroon dito biyahe Marikina, Alabang, Laguna, Batangas,
parang nandito na sila lahat guys sa Buendia. Traffic light. Ayan guys, mga building na yan sa Makati na po yan, Buendia. Pero nandito na po tayo sa Makati, sa Palanan. Go na po tayo, go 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 go. Barangay Palanan, Makati City. Stoplight, Batangas Street. Merry Christmas. Merry Christmas po sa inyong lahat. Susunod na stoplight guys ay President Quirino Avenue, kanto ng Buendia. Makikita niyo po yung tulay sa taas, yung Skyway. At saka yung train station. Ayan, stop na pero pinapagupo tayo ng traffic gate. Sunod lang po tayo sa batas trapiko. Sila po ang nakakaalam po anong dapat. Ayan, lumana po tayo sa railway. Buendia pa rin po. Makati City. The business capital of the Philippines, Makati City. Guys, nandito na tayo sa Washington, Makati City. Hindi po Washington DC. Lahat yata guys ng sakay ko ay tulog na. Nawala na silang lahat. Guys, ito po ang itsura ng Makati City, Buendia. Ayan po, may construction site sa kabila. Sa mga nagtataas ang building. Ito po ang tinatawag na business capital of the Philippines, Makati City. Ayan po, mga mixer. Kasi may construction site doon po sa likod nila. Nasa kabilang side po yan. Guys, baka ito na muna ang huli kong vlog sa pagbiyahe papunta dito sa Makati at sa Paranaque. Kasi lahat yata ng street ay na-vlog ko na. Kaya sa ibang lugar naman maaaring sa Alaba o kaya Muntinlupa. Saka ibang topic siguro guys. Yan ang stop pero pinago tayo ng traffic aid kaya sunod tayo. Hindi naman po, pero pag hindi
po tayo pinapagubawal po yun. Beating the red light po. Mahigpit na pinagpapawal sa batas trapiko. Ngayon po, dito na po tayo sa tapat ng Central Escolar University, Makati Campus. Nasa kaliwang side po yun. Saka yung sa kanan po, nandoon naman po yung Makati Medical Center. Ayan guys, RCBC Tower sa kanto ng Ayala Avenue at saka Hilpoy at Orboindia. Ayan po. Ito po kulay blue na yan, yan RCBC Tower. Nandito na po tayo, malapit na tayo sa Ayala Avenue, kanto ng Hilpoy at Orboindia. Ayan po. Stoplight Ayala Avenue. Ayan po yung RCBC Tower. The business capital of the Philippines, Makati City. Ayan guys, yung susunod na stoplight ay Ayala Avenue, corner Hilpoy at Orboindia, Makati City. Medyo matraffic po rito guys sa Hilpoy at corner ng Ayala Avenue. Kasi yung mga pumapasok po sa CBC Tower at saka mga kumakana sa next stoplight. Ayan, Ayala Avenue po. Merry Christmas sa dalawang traffic aid. Nakatawid na po tayo ng Ayala Avenue. Diretso pa po tayo. Mga dalawang stoplight pa. Kumakanang po dito sa Jeronimo Street, medyo nakaka-traffic. Jeronimo Street, Makati City. Merry Christmas Makati. Sa kabila po yan ang Bureau of Internal Revenue or BIR Makati branch. Stoplight po guys, kaya medyo traffic tayo. Dalawang stoplight na lang yan. Tsaga-tsaga lang, mahabang pasensya sa traffic. Konting abante, konting traffic, konting abante, traffic naman.
Big Pan, Makati City Branch, Hell Puyat. Ayan guys, Makati City. Nagtataas ang mga building. Medyo traffic lang guys sa stoplight. Traffic lights. Yung bus na yan po, guys, nasaan na lang tumadaan. Dapat di siya tumadaan dito sa bus lane. Nasa outer lane lang siya. Public utility vehicles. Andito tayo guys, kaliwa na lang tayo sa N. Garcia traffic lights. Ayan guys, kaliwa na tayo dito sa Nicanor Garcia Street or N. Garcia Street. Ito guys, nakita nyo na to sa mga nauna kong vlog, yung Nicanor Garcia Street at saka yung susunod na street yung Jupiter Street. Ito po, Jupiter Street na po tayo. Ayan, nandito na po tayo sa ITC building kung saan ando doon yung aming main office. Pasok na po tayo sa parking area, basement parking area. Ayan guys, nandito na tayo. Empty. Walang sasakyan. Ayan guys, wala yung mga busing namin dito. Kami ang busing ngayon. ISO certified, world class quality. Kuya yung kay Sir G. Guys, maraming salamat po doon sa mga nanonood ng aking video. At saka sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo sa aking channel. Pindutin lang po natin ang subscription button at saka yung bell po para sa notification. Guys, baka ito na ang huli kong vlog dito sa biyaheng Makati kasi halos lahat ng street dito sa Makati na i-vlog ko na guys. Kaya baka iba naman, baka sa sarili nating lugar naman tayo guys, doon kung saan malayo-layo. Maraming salamat guys at Merry Christmas po sa inyong lahat. Nagpapark po muna tayo guys kasi ito po yung slot na nakalampara sa aming boss, kaya dito muna ako. Salamat guys, isang mapagpalang umaga. Bye bye. Subscribe po kayo sa akin channel, pindutin lamang po ang subscription button at saka ang bell para sa notification. Salamat and Merry Christmas.